Hi guys, good day sa inyo lahat. Today mag-i-install tayo ng chrome door handle cover sa Kia Soluto natin. So, pakita ko muna sa inyo yung ano niya, itsura niya. So, ito siya. 4 pairs siya guys. 4 pairs. Yung isang pair ikinabit ko na sa door. Papakita ko na lang sa inyo yung sample. So, ito siya. Ito yung sa may key, yung may key na side. Tapos ito naman yung ibang ano niya. So, ang ginawa ko guys, before ko siya in-install sa naka door handle mismo, kasi ang included double adhesive tape niya is nandito lang sa gitna, itong dalawa. So dinagdagan ko siya sa side, buong side niya, sa buong side ng ano chrome cover, chrome handle cover sa gilid. Kasi guys, pag hindi niyo siya nilagyan ng double-sided tape sa gilid, may tendency yung mga dust or mga pumasok sa loob, kasi meron siyang space. Tinry ko siya kasi ipit, nung tinignan ko siya sa gilid, meron pa siyang konting space na gap, kaya nag-worry ako baka yung dust mag-build up sa loob, ma-damage yung paint. So ang ginawa ko, bumili ako ng 3M double-sided tape, kasi yung 3M double-sided tape, napakaganda ng ng dikit nun. Talagang mahirap siya tanggalin pag once dumikit na. So ito, ginawa ko, ginunting ko siya. Bumili ako ng 1 inch diameter yung lapad ng 3M, and then ginunting ko siya ng maliit-liit sa maliliit na part, and then dinikit ko siya sa gilid. So that's it guys. So ang mga tools na gagamitin nyo is microfiber cloth, alcohol, and then kahit anong pwedeng pangtanggal ng red niya over sa 3M tape. So tara guys, try na natin install. Pakita ko sana paano kung kinabit, then tignan natin kung ano yung sinuro niya ako. Thank you. Tara guys, ito na yung sample guys, kinabit ko na siya. Isang pair, kinabit ko na. So kasi guys, maingay yung aircon, kapatid yung aircon. So sensya na po. Makikita nyo dito guys, meron siyang space between dito. Kaya nilagyan ko siya ng double-sided tape para hindi pumasok ng dust o kahit anong dumi pwede mong damage.
puppy. Hello. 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 Mas ka lang yung dog. Make sure yung guys ko. Ito ang guys ko. BBS RE 17 inch. 17 by 7.5 and wrapped in Arriva tires 12.5 by 40 or 17. So guys, ganahan din ito. Ibig nyo yung process sa ibang side. Sa kabilang side. That's it guys. Thank you for watching. Please subscribe and like. Thank you.